Game, tatanungin kita. Mm. Anong masabi mo na sa issue ni Bugoy na Koy Koy sa mga gago? Yung magkapatid yung isa saka sila Bruha, tapos sila Bruha may anak na pala. Anong masabi mo dun? Bilang babae, bilang side ng babae. Siyempre, hindi naman lahat ng babae o majority ng babae hindi payag sa ganung setup eh. May minority pa rin, di ba? Na parang somehow pumapayag sa ganung setup, bilang realistic o alam mo yun, hindi naman kailangan sabay sila sa uso. Anong masasabi mo doon? Kasi sa akin, nung nakita ko yun, nung napanood ko yun, yung kay, malakas masyado yung tugtog ni Ice. Nung napanood ko yung kay mga gago, parang kasi parang, alam niya ba yung history? Yung backstory. Yung backstory pala. Nung kung alam na ba ni, siguro naman alam ni, ni Koy Koy yung niya, yung past niya, di ba? Bago niya, ko lang siguro, di ba? Tapos, doon muna ako sa yung may asawa at anak si Labruha. Na parang ang nangyari, iniwan niya para kay Koy Koy, di ba? Kasi sa akin, parang hindi naman natin alam yung istorya talaga nila. Kung bakit nangyari yung ganun. Ba't siya pumunta mama kay Koy Koy. Hindi naman din natin masasabi na dahil lang sa fame o kaya sa pera. Di ba? Paano pag nabibigay pala ni Koy Koy yung pagmamahal? Ewan ko kung ganun. Or may something sa kanila nung dati niyang asawa bakit iniwan niya or hindi din natin sure, baka hindi niya din anak yung anak niya talaga. Hindi natin alam, di ba? Kung ano yung mga possibilities. So, doon naman sa magkapatid, na sinasabi na kung magkapatid man sila, hindi ko, parang sa akin, kung sa akin, hindi normal para sa akin. Pero kung dun sila okay, nasa kanila yun parang kakaiba din para sa kakaiba talaga. Kakaiba. Parang hindi din, sa akin parang, hindi okay sa pakiramdam ko. Pero kung okay sa kanila, di go, bahala sila. Bahala sila. Wala lang. Sa akin, parang naging, para sa akin lang yung point ko doon, hindi tayo nandito sa mundo para mag-judge. Nandito tayo para manood lang din. Manoorin mo lang sila. Tapos matuto ka sa kanila. Pero yung i-judge mo sila, hindi. Parang ganun lang.